Palagi na nga pala ako nagkikilaw ng balatan pero sunglot lang yung natatry ko pang kinilaw. Kaya na may naisipan ko nga na magkilaw naman na rin klase ng balatan na gulong kung tawagin din ni sa amin. Wala lang, share ko lang. At yun na nga po today's video ay gaya nang sinabi kong nakaraan na magkikilaw naman ako ngayon ng balatan. At ito nga palang video na ito ay kadugsong laang ang nakaraan kong vlog. Kasi nga ay nung pagkatapos ko mag ay nagpaharag-harag muna ako dun sa aking papag habang nanonood ng k-drama. Tapos napansin ko nga na hibas pala at malaki nga ang hibas. Ay eh, kaya naisipan ko na rin na manguha na rin ang balatan. Naisipan ko nga pala na balatan naman ang aking pangunguhain kasi nga pag ako ay nanonood ng k-drama ay eh, palagi nilang ako nakakita ng ganaring balatan. Lagi ba ganilang inuulam at sarap na sarap nga sila. Kaya may naisipan ko nga na ko nga ito kung ano bagalasan ito. Pero ito nga hindi ko lulutuin at kikilawin ko lang. Nagkikilaw din naman talaga kami ng balatan, kaya nga lang ibang klase ng balatan yung kinikilaw namin kasi nga maraming klase ang balatan. Tulad na nga lang nitong pinapanguha ko, ang tawag dito sa amin ay gulong. Merong hangin ng puti, hangin ng bato, kaki, tungag, uwak at saka yung kinikilaw namin na kung tawagin ay sunglot. Kapag nga pala sinabing balatan, ayun ay ang tawag sa kanilang uri kasi nga dati na ako nag ng balatan. Tapos may ilan po na nag-comment na sinasabi, hindi naman yung balatan at yan ay hanginan. Yes po, hanginan nga po ang tawag diyan. Kaya lang ang tinutukoy ko po doon ay yung pangkalahatan baga. Kumbaga ay uri siya ng balatan. Yun po ang sabi ko doon. Hey, yeah, ba't parang galit? Nga pala ako po'y nagapaliwanag lang ha, baka sabihin naman ng iba dyan ako'y nang aaway. Kasi nga may nagko-comment sa akin na ibang klase daw ako mag-voice over, parang lagi may kaaway. Eh, huwag po kayo mag -ilalat. sarili ko lang naman lagi ang aking kaaway. Nga pala, itong klase ng balatan na pinapanguha ko ngayon ay kung tawagin dito sa amin ay gulong. Ang mga ganito nga palang klase ng balatan ay kadalasan niya makikita ay sa buhanginan. Pero meron din naman sa mga batuhan, kaya nga lang ay dapat yung batuhan ay may kaunting buhangin kasi nga sa buhangin sila nagbabalay. are nga pala, parang katulad lang din ng sunglot na ang sunglot kasi makikita rin niya sa buhanginan. Pero ang sunglot naman ay as in sa buhanginan mo lang talaga siya makikita. Kung baga hindi ka makakita noon sa ganitong medyo may bato. Na-vlog ko na nga rin pala ang pagkikilaw ng sunglut at kung gusto niyo pong mapanood ay ayun, nalagay ko na po sa comment section yung nga pala, mas magandang manguha ng balatan kapag gabi. Kasi nga ang mga balatan ay mga naglabas lang yan kapag gabi. Hindi ko nga rin alam kung bakit. Para baga mga aswang, ayan o. Oh. Pero kahit nga ganitong hapon lang at paggabi na rin naman, ayan, lumalabas na nga sila kapag ganitong oras. Pero sa umaga naman ay makakakuha ka rin yan. Kaya nga lang ay medyo mahirap kasi nga yan ay mga nakabalay sa buhangin. Nga pala, baka sabihin na naman na iba dyan, wala na akong magawa sa buhay, pati balatan ay kinakain ko na. Hindi po, kasi lahat naman po talaga ng balatan ay kinakain yan. Abay, may namimili kaya niyaan. Dati nga ay naririnig ko palagi sa radyo balata na yan ay dagdagan daw pinagkakitaan ng mga mangis dat mandaragat. At yun nga mga nabanggit kong klase ng balatan ayun yun talagang sigurado ako na kinakain yun. Pero ang problema nga lang ay hindi ko alam kung paano iluto. At sa dami nga ng klase ng balatan na isunglot lang talaga aming kinikilaw. Ngayon nga lang ako magatry na rin gulong. At dahil nga magatisting lang naman ako magkilaw na rin kaya na may tama na ari at gawa ng magadilim na rin naman. At tabay wala akong flashlight na dala. Binakapalaw din naman din at ako lang ang tao. Ay bagay flashlight lang na cellphone na aasahan ko ay naku po. Kahit pati may dala pa akong flashlight ay kung lalauhan naman ang aking adaan ng pauwi ay naku huwag na. Hindi naman ako panlawin kahit mag-isa lang ako nangingilaw sa dagat. Huwag lang talaga akong mag-isa sa lalauhan lalo pat gabi. Huwag na uy. Kaya nga kapag ako'y nangingilaw mag-isa ay eh, talagang nagdadala ako ng bangka at dumadaan ako sa ilog. So yun na nga ito na nga pala yung mga nahuli ko kahapon at binuhay ko nga lang pala sa timba para naman ay hindi mamatay agad. At sabi nga ni mama ay eh, masyado din marami itong kikilawin ko kaya naman ay eh, apat na piraso nga lang ang aking kikilawin. Kasi nga hindi ko rin naman daw ito mauubos at saka first time ko lang din naman magtry. Magkilaw nito ay eh, baka daw hindi ko magustuhan ang lasa ay eh, disayang laang naman daw. Ay hala ah, at apat na nga lang ang aking akilawin. Bali nagdala na rin pala ako ng duyan at wala lang, share Kasi parang ang ganda magduyan dito habang nagubay over pagkatapos ko mag mag-vlog. Medyo nakakalungkot nga lang pala at gawa ng paubos ng paubos na yung buhangin dito. Kasi nga gawa ng alon at kapag nag high tide niya ay lagi nakakalkal. Naalala ko noon ako ay nag-aaral pa. Dito lagi talaga ang pasyala namin kasi napakaganda ng buhanginan dito kasi puting-puti. At saka hindi masyadong masukal noon kasi nga ay ngayon kasi dahil mga kalat-kalat gawa ng mga patay bagang puno. At saka mga kawakawayan na naanod baga gawa ng alon sa saka gawa ng bagyo. Pero okay lang din naman at wala naman ako masyado nakikita ditong plastic maliban sa akin. Nga pala may nakakapansin lagi sa dalakong bag. Ito nga palang bag na ito. Opo, tama po kayo, Valenzuela City 'yung nakalagay. At ito'y bigay lang sa akin. Ay hiningi ko pala kasi galing ito sa pinsan ko na nag-aaral, binigay daw sa kanila. Kaso ayaw nga niyang gamitin. Siguro gusto 'yung mga pang-aesthetic na bag. Kaya naman ibinigay na nga lang niya kay nanay. E, Paano naman magagamit ni nanay 'yun at hindi naman na si nag-aaral? E, kaya naman hiningi ko na nga kay nanay at lagamitin ko na lang din sa dagat. Nakakatuwa naman kasi kasi lahat 'yung mga ginagamit ko din sa dagat, luag pa. At saka matibay din siya. Para baga hindi na ako magbitbit pa nung timba na green kasi nga ay din naman doon. At saka yan, hirap din yan, nung hassle bitbitin at yan, yung dami ko din dala. May nakapag-comment nga rin pala sa akin na tinahanap nga yung timbang green. Bakit daw hindi ko na dinadala? Ay, iniwan ko na po at baka ay ma-discover pa ako na MY sa gawin pa akong model. At saka nga yung boys na dinadala ko ay green din yun. Ay dinadala ko pa naman yun minsan kapag ako ay nanguhuli ng mga pangulam. Natutuwa kasi yung ibang mga nanonood sa akin at palagi nilang daw ako may dalang timba na verde. Para daw ako si Miss Jean Bilog na palagi may dalang pitchel. sa akin naman daw ay timba. So yun na nga mabalik tayo Ari nga palang klase ng balatan Or si Cucumber na kikilawin ko ngayon Ay eh, hindi nga pala ito katulad nung sunglot Na ang kinikilaw lang namin doon Ay yung para bagang balat niya sa ilalim Na nakasapin sa kanyang katawan Hindi nga tulad nitong kinikilaw ko ngayon Na ang kikilawin ko dito Ay yung buong katawan niya mismo Kailangan mo nga lang kalisin yung kanyang balat Kasi nga ay medyo may parang kaliskis baga Parang ganun Kung sa isda, parang kaliskis nila yun. Hindi kasi tulad ng balat ng sunglot na manipis lang yun tapos makinis din at hindi mo na kailangan kalisin pa. Kaya nga lang sobrang kunat nun kahit ilaga mo pa ay naku lalo ma. Kaya naman yung ilalim nga lang nun ang kinikilaw namin. Buti na nga lang at malaki ang tubig ngayon. Kaya naman hindi ako nahihirapan sa paglilinis nito kasi nga malapit lang din sa pinaglulutuan ko yung tubig. Buti na nga lang din at apat na piraso lang ang kikilawin ko kasi ngayon nung tagal din pala magkalis ng balat nito. Bali na kalimutan ko nga pala dalhin yung aking sangkalan kaya naman na rin na lang pinggan ang aking agawing sangkalan. Ay mas naalala ko pa kasi ang magdala ng posporo kaysa magdala noong aking sangkalan. Ay hindi naman ako magluluto at magkikilaw laang Nga pala gusto ko lang muna magpasalamat sa patuloy na nanonood ng aking mga video at sa mga nagme-message sa akin apurado lagi ito ko napag-upload na salamat po sa inyo at konting na lang din ay eh, magwa 1 million na tayo guys hey ya pilingon hindi magwa 100k na tayo thank you sa inyo at maraming salamat din kay Lord Iba talaga kapag si Lord na yung kumilos. Talaga napaka walang imposible sa kanya. Dati kasi ay halos langawin na itong page ko at walang pag-usad. Pero ngayon ay tuloy-tuloy yung pag-usad niya. Araw-araw, nadadagdagan yung followers ko. Kaya maraming pong salamat sa inyo. Pero yun na nga po, sana po hindi magbago yung pagtingin niyo sa akin. Ay, parang maligtad. Dapat ako hindi magbago. Ay, eh, ano... So yun na nga, mabalik tayo sa kinikilaw kong balatan. Hinugasan ko nga pala muna ng suka yan para baga mawala yung amoy niya at saka yung medyo pagkalansa. Nalala ko to rin nagkilaw ako ng lato at may nag-comment sa akin na sabi niya, hala ba't hinugasan mo yung lato ng suka? Dapat hindi mo nahugasan yun. E balay ko bagat ako na may first time ko lang ang magkilaw noon. Kapag kasi talaga ako nagkikilaw, igen eh, alam ko kasi ganun talaga, hinuhugasan muna na suka para mawala yung lansa. Ay sabi niya, hindi naman na daw kailangan hugasan at hindi naman daw malansa ang lato. Ay malay ko baga, eh, sorry naman. At saka may nag-comment din sa akin, dapat pala hindi ko daw binabad yung sa suka para daw hindi maalis yung lutong niya. Tama nga naman at nung tumagal nga ay sa suka siya ay parang nawala yung pagkalutong niya. Kumupis yung pagkabilog nung lato. Nakatuwa naman kasi sinasabi nung iba na may natututunan daw sila sa akin. Pero ang totoo, may natututunan din po ako sa inyo. Nga pala siling lara nga lang pala ang nilagay ko dito kasi nga ay wala kami ng siling pula, yung labuyo baga. Hindi lang masyado tong maanghang pero okay na rin naman yan kisa naman sa walang kaanghang-anghang. Nga pala nung ko ay medyo may pagkakunat pala siya kaya dapat pala dito ay medyo maliliit lang yung gayat. Ayan, lalaki naman yung gayat ko. Kaya naman ay ginagayat ko nga ulit yung iba. So yun nga, parang ako hindi nasasarapan kapag walang ang hangat. Buti na lang may napulot ako din yung siling pula din sa may aking suka na nakababad. So yun, kain po tayo mga katabudi. Nga pala, masasabi ko sa lasa nito, ay eh, para din naman siya lasang sunglot. Kasi nga, ay eh, pareho lang din naman silang balatan ay... Eh. Pero ito ay medyo may pagkakunat siya. Pero yung part na chan niya, ayun, malambot naman. Makunat lang ang ayun likuran niya. Yung bagang maitim, yun yung part na likod. Tapos yung maputi, dun yung chan niya. Dapat pala hindi ko na sinama. Pero masarap din naman siya, lalo na siguro kapag may kasamang isang bote ng soju. Pero alam niyo totoo lang, hindi ako masyadong mahilig mag-ulam ng kinilaw. Kasi sa kinilaw, ay mas masarap lang yan ipapakin. O di kaya naman ipulutan. Ay, <laughs> hey, iya. Yeah. Pero totoo lang, hindi naman talaga ako mahilig mag-inom. At gawa ng soft drinks na nga lang, hindi pa kaya ng sikmura ko, lalo na kung alkohol. So yun na, mas gusto ko para rin yung sunglot kesa dito kasi nga yung sunglot medyo manamis namis yung lasa niya tapos malutong, hindi nga tulad nito na medyo makunat ng kauntian. Pero iwan ko na lang kapag ito ay niluto, siguro mas masarap kung lulutuin ito. Siguro next time try ko magluto nito. Pero siguro mas masarap ikilaw ay yung hanginan, yung hangin ng bato kung tawagin o yung hangin ng puti. Kasi ngayon mga klase ng balata na yun ay natutunaw kung malambot sila. Siguro yun ang mas magandang kilawin.